Ako po pala si Manok Tambayan po at inikayat ko po kayong mag-backyard farming dahil andito po ang asenso basta may kalaman at syaga lang po tayo sa mga gawain. At para mas lalo pong ma-inspire po sa farming, iniimbitahan ko po kayo na manood po ng Agrisenso. Kasama si Inday Badyang at Clara Tita tuwing Lunes hanggang Sabado 1:00 po ng hapon. Live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Panamox Forte, Panamox Caplet, Worms to Go, Intenso Plus, Intenso Premium, and Intenso Power Stag. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Oh, yun. Hello. Bakit ka mas mataas sa akin, Day? Mas malaki ako sa'yo. Wait nga, mag-adjust kaya ako. Ganyan. Adjust ka dyan. Oo. Sa labas kaya ako mag-upo. Ayan. Wala gabi. Wala mang gahapon. Ganun pa rin talaga. Malaki na ba ako? Charot. Ayan. Hindi na Hello pa. po. Hi everyone! Hindi na po ako nag-iisa. Correct. O, diba? Hello po Dalawa sa na inyo. kami. Dalawa na kami matapos siya mabisi and all kahapon. Ayan. Andito na siya. Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat. It's a wonderful Wednesday. O, diba? On time na ako. Hindi na siya delay ang aking oras or advance. Ayun. Welcome po sa inyong lahat sa ating programang Agrisenso. At ito po si Inday Badyang. And of course, ito po si Clara Tita. Samahan niyo po kami ni Inday Badyang sa loob ng isang oras na puno sa chikahan. Of course, magbibigay po kami sa inyo ng panibago na namang mga ideas and inspiration, of course, when it comes sa farming bilang inyong source of income, diba? Yung magiging livelihood ninyo, yung farming. So, ayan, kahit Yes. 2023 na, so kailangan mag-set na tayo ng bagong goals na naman na i-achieve natin for the rest of the year. Diba? Sa ngalan ng pagsasaka. Okay. Yes, it's the 4th day of the year 2023. So marami pang nag-a-adjust. Especially sa mga estudyante natin na nagsimula na ang klase
today. So, expected traffic. Mainit ang ulo ni ma'am kasi baka hindi pa naka-adjust sa bakasyon. O, di ba? Baka masyadong na-short pa siya sa vacation. Parang kulang pa. O, di ba? Si ma'am at si sir, pwede dagdagan. Charot. O, di ba? But anyway, back to reality. Para patas po ang lahat kasi kami parang hindi namin naramdaman na nagkaroon ng break. Ayun. Correct. Oo. Parang talagang umano lang siya. New Year niya. Okay, trabaho ulit. Parang ganun and all. But anyway, ganun lang talaga. You should be thankful for that kasi nga you have still a job. You're still alive and breathing and maganda ka pa rin. So laban lamang. Ganyan lang talaga. And plan more new things for the year 2023. Ayan. Correct. So, anin mo lang din naman yung mga New Year's resolution mo kung sa'yo mismo ay hindi mag-start, di ba? So, hindi ba, yung taon lamang ang kung ang taon lamang ang nagbabago tapos hindi ikaw ang magbabago, useless lang. You know, parang wala lang, parang as the year parang sa pagdaan ng mga taon, instead nga you grow, instead you become better, parang nagiging worse ka. So parang wag na lang, 'di ba? Parang it's very sad on your end that you're not growing and you're not improving yourself. So dapat year by year o sa pagdaan ng mga panahon, you also polish yourself to become a better person. No? Kahit na hindi mo matupad ng 100% ang inyong mga resolusyon na isulat, ano pa yung mga promises nyo and all, at least you did something new, something, what you call this one, exciting para sa iyong sarili. Ano ba yung nagawa kong exciting ngayong panahon na to? Siguro yung na-discover kong allergy pala ako sa crabs sa shrimp. So parang gano'n. Yeah, I've got a lot of... Ngayon lang yan? Ngayon lang siya lumabas, 'di ba? Kasi nga last New Year, nag-shrimp kami. Parang nag-ano kami sa karne. Parang that was the time na I keep on vomiting, 'di ba? So parang hindi ako natunawan sa karne. So mag-isda tayo, siguro mga seafood. So ayun, ang dami kong pula-pula. Sobrang kate as in. And it's really... Okay. Until ngayon, nandyan pa? Until ngayon, oo. It's in my hands, actually. Ito buo. Nag-take ka na ng Uminom ako ng cetirizine, but I think it's not that really working. So, naglagay na naman ako ng mga ointment. Medyo nag-cool down. Napansin ko talaga it's an allergy kasi kumain ako ng egg the other day. Ayun, after eating, kumati na naman siya. And also talaga... kasi egg! Baka Lalo na pag chicken din. Chicken, na-trigger siya with the shrimps na kumain parang the whole week twice or thrice. So, ayun. So, Meresi girl, so talagang siguro you're not meant to be with a shrimp again. Oh my! So, ayan, careful. Good thing, yung mga kati-kati lang kasi may mga ibang tao na nahihirapang huminga pag may allergy sa pagkain, sa itlog. Oo, tama. Yun yung mga medyo delikado. Yun yung napupunta talaga ng ER. So, for those guys na nanunood sa atin, make sure wag kayong masyadong kain ng kain, ha? Because you want to eat. Make sure na those foods are good for you. Pili ng mga saktong pagkain. Kasi nga, kakasimula pa ng taon tapos na hospital ka na, gastos na naman. So, be careful of what you eat. Kasi most of the time, yun sumasakit ang tiyan, nangangatian, o delikado na yan, and nahihirapang huminga because of allergies. So, wag ganon. Okay? Ayan. Correct. So, ayan ha. Sa mga allergy dyan sa mga shrimps, akin na lang. Hindi ako allergy. Lalo na pag crab. Na ako. Diba, crabs and all. Kasi ang husband ko is allergy sa seafoods, crabs at saka shrimp. So, hindi siya masyadong kumakain. Pag kumakain siya noon, kailangan may cetirizine before eating. And just few numbers lang, hindi ganun karami. Kasi he experienced that na nahirapan siyang huminga and almost magpunta na ng ER because of eating that shrimp. So, parang na-trauma ata. So, natakot na. Even her, I don't know with my kids if they're somehow, si Yvonne is like that. Allergic siya sa chicken and chicken and itlog, so hindi ko na pinapakain nun. So, ayun. May mga isda rin actually na allergy-free. Bawal siya. Bawal yung mga medyo bloody na mga isda. Bawal naman yun sa kanya. Agad namamanta. So, napaka-alta na mga dugo, diba? So, I think, ang dami ng sakit ngayon ng mga tao because of what we are eating daily. So, parang konting lang, sisilabasan na agad yung mga sakit-sakit. Ayun ako, very sad. But anyway, yun nga lang, be more extra careful with what you are eating. Kasi hindi talaga 100% sure na you're fine with that.
So, dapat Mhm. check lamang. Okay, yes, ayan. Budburon. Yeah, budburon sa Bisaya is bloody. Yeah. Oh, Yang mga pirit, that one. Even yung yeah, oh. bariles, the bariles Yes, one, the tuna. lahat mga red meat ata, Day. Hindi yan siya pwede. Really, ano siya. Siguro, Dapat nasa mga isdang bato lang, Day. Yung mga kita. ano lang, ano lang Mga- talaga, bangos, ayan. Kung paano. Oh, siya siya, naman. salmon, siya. Salmon. Ano pa ba? Salmon. Yung ano, Day, yung dalagang bukid. Pwede yan. Hindi kasi yung hindi yan mga- bloody. Yung mga mamahaling isda, oh my Oo. God, nakaka-stress. Anyway, Kung ano- sige lang. Kung sa Bisaya pa, Day, yung term na yan is yung mga isdang tilugon. Yung mga Tilugon? Ano yan? Oo. Yung puti yung ano niya, puti yung meat na. Pito, deep o fried. puti yung meat, ayun. So, ayun ang- siya. So, medyo mahal, yun nga. That's why, medyo maarte pag may mga ganong sakit. Ay, makapila naman siya. Ayan. And speaking of isda, Day, kasi yung agribalita natin ngayon ay related doon sa mga Yes. Mga isda at mga mangingisda. Wala tayong Sana- isda kung walang mangingisda. O, di ba? Correct nga. Sana itong napagkasunduan ng Vietnam at Pilipinas ay mapasama nila si China para all is well at love, love, love na lang, di ba? How we wish, diba? Kasi nga, as we all know, meron talagang problema. Even if they're saying na okay naman, wala namang issue, baka hindi lang nagkaintindihan. But really, how can you explain those fishermen that are complaining na hindi sila pinapalaot, hindi sila hinihintulutang mangisda and all with those Chinese vessels that we have. But this one, ang ating nakuha sa ating agri-balita is ang agreement naman ng Pilipinas at ng Vietnam na what you call this one, they can help one another protecting both of their fishermen, which is very nice. So, ayan, diba? Correct. So, yan ang ating agri-balita ngayon, mga friends. Ayan, Pilipinas at Vietnam ay nagkasundo para proteksyonan o magbigyan ng proteksyon ang mga mangingisda. So, ayan, isinusulong ng Pilipinas at Vietnam ang seguridad at kaligtasan ng kanilang mga mangingisda. So, ito ang tiniyak ngayon ni Vietnamese Ambassador to the Philippines, Wang Huy Chung, sa pagbisita sa AFP General Headquarters sa Camp Aguinaldo, Quezon City, kamakailan lamang. Mainit siyang sinalubong ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Nagkasundo ang dalawang opisyal na iwasan ang illegal na pangingisda sa kani-kanilang economic zone. Gayon din ang mga magkatuwang na pagharap sa mga hamon sa rehiyon. Binigyang diin naman ni Huang ang kahalagahan ng muling ipagpatuloy ang military cooperation sa edukasyon at pagsanay ng dalawang bansa na nabawasan dahil sa COVID-19 pandemic. So this is a very important milestone for Philippines and Vietnam, knowing silingan or neighboring countries lang natin ng Vietnam at magkadikit lang ang ating mga border sa ating karagatan, di ba? So at least man lang kung mapunta man lang yung mga mangingisda natin doon, at least hindi sila lumampas. Ang ano lang naman talaga is a respect between the rules between the borders. So ano yung rules that have been implemented by Vietnam underwaters, ayon, should be respected by the fishermen or the other going there o tawag ito, lumalayag sa kanilang mga karagatan. Ayun. The same thing here in the Philippines. Kung may mga intruder, ayan, intruder talaga ang term, no? O may mga taga-ibang bansa na pumasok sa ating area of responsibility, sa ating areas, sa ating mga sea levels and all. So at least they will also honor and follow what are the rules, what are the laws that has been implemented for that. So kung inilagay doon na bawal mangisda dito, so ayan, you respect both of those. Wag talaga, at least man lang, both of them will respect the authority between both countries. And syempre, it's the same thing as well. Yung mga economic zone kasi, yung mga protected areas, those are places na hindi pwedeng isdaan o di pwedeng kunan ng isda. It's because protektado yung mga corals and those who are living in there. Ano, may mga nabubuhay doon. So, at least man lang, they will follow that. And also, they will develop more, tawag nito, connections or skills and capabilities in which paano pa nila ma-harness on their way of focusing more and improving more sa kanilang products, paano hindi naman, ano pa yung term,
mga things na dapat pang malaman with regards sa pangingisda and other matters between both countries, Vietnam and Philippines. So for now, at least they already started that certain agreement na protektahan ng bawat mangingisda ng dalawang bansa. So sana magtuloy-tuloy siya and also will replicate to the other Asian neighboring countries we have in the country. Just like gaya ng sabi namin ni Chris or ni Clara kanina, sana with regards to China as well, sana love, love, love and peace na lang, diba? So at least man lang hindi na mahirapan yung ating mga fishermen na hindi sila mawalan ng pangkabuhayan, mabigyan sila ng pagkakataon na at least makapangisda kasi that's really their livelihood. If ever man na talagang medyo may problema or what, di ba? O si Cristeta. Uy, speaking of Chris, happy to see her in good shape, o di ba? So at least man lang the government can do something on that or talagang kung may issue talaga na bawal mangisda because of, I don't know what is their liabilities or laws that have to do with that. At least man lang our fishermen can get something, a help or establish a parang pangkabuhayan for them na hindi naman po sila ma-zero at hindi naman po maiwang kaawa-awa ang kanilang mga pamilya. So ayan, thank you so much Vietnam for partnering with the Philippines and protecting the welfare of our fishermen. Ayan, so panawagan sa ibang bansa dyan, pwede po tayo yun ang importance ng partnership of all the countries. It's because especially they are promoting or promulgating programs or projects that not only the welfare of the fishermen but also to the other sector like our OFWs, we have our fishermen, farmers, ayan. So iba't ibang programa kasi depende na rin sa capability ng bawat bansa. Ayan po. So yan po ang ating agri-balita sa araw na ito. Such a good news. So doon na naman po tayo sa ating tips ngayong araw mga friends. Ayan, sa ating Agri-Unique Chika kung saan, ano kaya yung mga latest na paparinig sa atin ngayong araw ni Clara Tita. Ano yun? Parang bumara ang mga bagay-bagay. Okay na ako. Meron pa muna ng tubig doon. Ayan. Oh my God. Because kasi bumalik na naman yung malamig na weather dito sa Amazon Forest. Oo. Bumalik na naman po ang aking pika. Ayan. Pag talagang sobrang lamig, ayan, yun na siya. Baragay, ubo na naman ulit. Then mawawala siya pag medyo warm na yung weather. Pag very cold talaga, inaatake na ako. I don't have that hika before, pero I remember parang nagkahika ako when I was pregnant. Doon siya first nag-start, yes. Until now, na pag medyo malamig na yung panahon, talagang inuubo ako ng bonggang-bongga. Ang pangit, as in, nakakawala ng boses. But anyway, sige lang, laban lang tayo dyan. Nag-explain further po siya. Pero bakit ba ngayon? Meron tayong LPA dahil, di ba? Trough of low pressure area ba ito? Ipa-iba kasi kahapon may nabasa ako ni LPA. Meron namang shear line of the weather that we have. Kaya umuulan-ulan here in Mindanao. Meron nga yung ang NDRRMC is text the other night na parang kasi problema ni mo NDRRMC, diba? Expecting the heavy rains and all. Good thing nilift na nila kasi okay na yung weather natin. So, yun lang talaga, paiba-iba yung panahon natin. Merong LPA na inaabangan. Kung pumasok siya or papasok ng Philippines, tatawaging Amang. It's the first bagyo for the year 2023. Pero so far, wala pa namang update kung andito na ba sa Pilipinas si bagyong Amang. Ayan. So sana ito si Amang ay tahimik lang ha. Hindi siya hindi siya masyadong destructive, diba? Yeah. So parang first bagyo, Amang. Yes. So for now, siya yung una talaga. Ano nga sa Tagalog ang Amang, Day? Meron kasi sa Bisaya kaya natawa kami kasi sa Bisaya ang Amang is hindi makapagsalita. It's mute, diba? In English, yung Amang, yes. Yeah, mute siya. Hindi naman sa bingi kasi bingi is deaf. Ano ba yung Tagalog ng Amang? Hindi makapagsalita? Ano ba yan? Pipi! Ayun, pipi pala. Pipi, oo, pipi. Diba? Pipi. So, for na, ayun. So, LPA pa lang tayo. Kung pang naging bagyo na yun si Amang, magiging, na yan siya, tropical depression. Tawagin na nilang bagyo. Totally, Amang na yung ipapangalan. But for now, LPA pa lang. So, wag na sana. Taway matunaw na lang siya ng bongga at hindi na siya welcome. At
lumayas na Correct. siya. Kasi parang more than a week na tayong paulan-ulan yung weather na malamig. Tapos Correct. yung mga naglalaba dyan, alam ko, mainit na yung mga ulo natin, especially dito sa Mindanao. Kasi, oo. Nang kakatapos mo lang magsampay, umulan bigla. So, takbuhan na naman to get ng iyong mga isinampay. So, ayun. Nabasa pa. Hindi pa na, Ramdam- na dry. Yes. Feel ko yun kasi yun po yung naramdaman ko the other day hanggang sa ngayon na hindi po talagang ma-dry-dry ang aming nilalabhan. Ayan. Malapit na po akong ano na lang siguro, toga or what. Anyway, so yun po yung latest sa ating weather as of this day. Ayan. Ayan. So, of course, dito na naman tayo sa ating Agri ni Chika for today. Kasi 2023 na ngayon, di ba? So, nag-start tayo kung ano yung mga goal natin sa farming sa 2023. So, ayan, ngayon na i-share ni Ka-Farming Angat Ka Jid Batuampo kung ano ba yung mga pwedeng pangkabuhayan natin sa bukid, di ba? So, kung kasali doon sa goal mo sa farming ay mag-put up ka ng farming business dyan sa inyong bukid, o diba? So, ito yung mga pwedeng pangkabuhayan. O kahit wala kayong masyadong malaking area sa inyong bukid, o dyan sa inyong probinsya. So, pwede i-consider nyo pa rin itong mga pangkabuhayan na pwede natin na ipulso sa ating probinsya, sa ating kabukiran. So, ayan, wag na siguro natin patagalin pa ang ating ka-farming at ka-content creator, Sir Jid, para sa kanyang mga tips kung ano ba yung mga pwedeng pangkabuhayan sa bukid. Hello po, kumusta po? Magandang araw po sa inyo. Ngayon, dito medyo mabagal yata yung net natin. So, ayan, sana mag-okay yung net natin. So, yun po, dito sa farming, ang dami nating pupwedeng gawin. Pero sa bukid, actually, kapag umaasa tayo lagi doon sa mga pag-aalaga ng hayop natin, iasa natin doon lahat ng source natin para gamitin natin bilang mga pambili natin ng ulam, pambili ng bigas. Medyo mahirap po talaga kapag nag-uumpisa pa lang. Pero sa amin, kaya rin talagang pinursyon namin na magkaroon din ng iba pang side na maliit na maliit na source of income. Halimbawa, sari-sari store. Sa ngayon, meron kaming sari-sari store. Dahil yun yung pinagkuhanan namin lagi ng aming panggastos sa loob ng bahay. Mga pang-ulam, mga pang-toyo, mga toyo, suka, lahat ng mga pinapalaki yung tanim mo na ipapakain mo dun sa mga alagang hayop. So, pagdating ng medyo naparami na, so hindi ka na problema kasi meron ka ng mga nagagawa na pwede mong i-apply kapag maramihan na. So, yun yung mga sa akin lang, yun yung naranasan ko na tingin ko ay pwede nating i-apply na dapat start small muna, dahan-dahanin muna natin kasi dahan-dahan din yung diskarte natin dyan. So, dahan-dahan din natututo dyan. So, tanim tayo. Halimbawa, nakita natin, Madre de Agua, maganda palang itanim. Mataas pala sa protina at maganda pala doon sa alagang hayop. So, magtanim na tayo ng maraming Madre de Agua habang pinaparami natin yung alaga natin na kapag dumami na sila, marami na rin tayong Madre de Agua na ikabigay sa kanila. Di natin problema. So, konti-konti lang. Bili tayong cutting sa Shopee, sa Facebook, kay Fernando's Integrated Farm. Meron silang mga cutting sa Tarlac. So, pwede tayo dyan sa kanila mag-inquire. Or sa Shopee, sa Lazada, meron na rin sa Facebook. Maraming mga online seller ng mga cuttings ng Madre de Agua. Yan, maganda rin itanim yan. Or mga asola, pwede tayo magtanim ng asola. O, dagdag na rin pampatuka dun sa alagang hayop natin. Imbis na nag-alaga tayo ng biglaan. Kasi kung biglaan kasi, hindi rin natin, kung halimbawa marami agad, 200 agad pirasong manok, 200 agad pirasong itik, tapos iaasa lang din naman natin sa binibili nating patuka, tapos biglang nagmahal. So, no problema tayo. Kaya konti-konti lang para may ka-support ka kaagad kasi matataranta ka din pagka biglain mo, nag-alaga ka agad ng marami, tapos nabibigla ka doon sa ganun kadami, hindi mo naman kaya ma-support na agad. Halimbawa, nagsisi ka na kasi nandyan na yung maraming mong alaga. Sabi mo, sobrang mahal ng gastos, nagmahal ang feeds. So, kailangan ko ng other way. So, nang kumuha ka ng other way, so magtatanim ka pa lang. So, matagal pa rin yun, naantay ka pa. So, unlike sa konti-konti muna, dahan-dahan mo rin napaparami yung tanim mo, dahan-dahan ka nagle-learn din sa ginagawa mo, dahan-dahan mo napaparami yung alaga mo. Ang daming benefits Kasi dahan-dahan mo rin mapapalago yung market mo. Kasi dahan-dahan ka rin makikilala ng mga tao. So, yun yung, sa akin, yun yung, stand ko na dahan-dahan lang, huwag natin biglain. Although sabihin nilang, sobrang tagal ang kitaan, sobrang tagal naman na makabawi at pwede ka pa malugi. O, totoo yun. No, may chance ka talagang malugi. Pero mas malaki ang lugi mo kung talagang maramihan na agad. Pero kung konti-konti lang, na-enjoy mo lang siya.
at yung lugi mo maliit lang, maliban na lang doon sa pinapaguran mo, pero as sideline lang naman, umaga, hapon mo lang binibigyan ng patuka or inasikaso, tapos nagtatrabaho ka naman sa 8 hours, nandun ka sa work mo, 'di ba? Pag uwi mo sa hapon, pinapakain mo, sa umaga pinapakain mo. So, malay mo kung maayos naman yung pagdala mo doon sa mga alagang hayop mo, maayos naman yung diskarte mo. So, may malaking chance na mapapalago mo din. Once na palago mo na, may iba ka nang aasahan sa future, di ba? Meron ka nang titingnan, hindi yung sasabihin mo na lang, puro ka na lang, empleyado ka na lang ng habang buhay, di ba? So, may option ka na pagdating ng panahon, meron kang pupwedeng gawin na, halimbawa, kung gusto mo na mag-retire doon sa work mo, meron kang ibang pupwedeng mo pang gawin na habang tumatagal, napapalago mo at pwedeng full-time mo yon at malay mo kapag malaki na yon balang araw, so sumasabay na yun naparami mo yung alaga mong hayop, naparami mo yung tanim mo, napalaki mo na yung market mo, magkasabay na yun lahat kasi dahan-dahan mo siyang inangat. So, pagdating ng panahon yon, meron ka ng source of income. Kasi hindi naman talaga imposible yan kasi napakalaki ng market ng farming. Lahat ng tao ay nangangailangan ng pagkain. So, tayong farmer, tayo ang nag-provide ng pagkain. So, napakalaki ng tsansa talaga. Basta anuhin lang natin. Habang tumatagal, lumiliit yung farm, lumiliit yung area ng mga taniman, lumiliit yung mga farm, nagiging di ba? Sisemento na, ginagawa ng mga bahay, mas dumami yung mga bahay. Di ba? Pansin natin may ibang lugar malapit dito sa Luzon area. May mga area puro bahay na dating mga palayan, nagiging bahay na. Habang tumatagal, dumadami ang tao, kumukunti yung production mula sa farm. So, syempre, kung paularin natin itong farming, no, pagdating ng panahon, hindi tayo magugutom. No, kung marami na tayong magtanim, marami tayong mag-alaga ng hayop, lahat ng mga Pilipino din na nandito sa Pilipinas, mapoprovidean din natin ng pagkain. Kung dumami tayong farmer. So, yun yung sa aking pananaw na napakalaking tulong din kasi napakaganda ng ating advokasya. Diba? Sa pagdating dito sa farming. Syempre, ang laking tulong nito sa mga kapwa rin natin. Kasi pagkain yung ating ginagawa at talagang mabuti ang ginawa natin. Maka-Diyos. Kaya kailangan din natin ipag-pray yung mga ginagawa natin. Alam ko, gagabayin tayo ng taas yan. Kasi kailangan tayo. Tsaka mabubuti yung ginagawa natin. Pinagsikapan natin, pinagsipagan natin. Hindi nga lang talaga ganun kadali. Hindi siya yung gusto natin mabilisan. Yung tulad ng mga sinasabi nila, maglagay ka ng 10,000. Ilang araw lang, magiging 20,000, 30,000, 40,000. Hindi siya ganon. Kasi yung mga ganon, madalas scam. Sa simula, pagbibigyan ka, pag tumagal, wala na. No, talo ka na. Kung kailan malaki na ilalagay mo, kukunin naman nila. So, wag yung ganung mabilisan. Para sa akin, mas maganda yung pangmatagalan. Kaya mas maganda piliin natin yung hilig natin, yung passion talaga natin. Para kahit medyo magkaedad na tayo, na-enjoy pa rin natin yung buhay natin. At kapag gusto na natin magpahinga sa work, no, meron na tayong other source of income na na-enjoy lang natin, mas masaya din si Lord na nakikita tayo na na-enjoy tayo dun sa mga ginagawa natin. So, yun yung aking pananaw. So, kasabay dito sa farming, no, habang nagsimula pa lang tayo, tulad na nabanggit natin kanina, start small. Habang nagsimula pa lang tayo, mas maganda meron tayong other source of income. Kung nasa bukid tayo, kung sanay naman tayo sa bukid talaga, so pwede naman tayo dyan. Kung halimbawa, mga niyugan yung lugar natin. Sa amin, ang daming mga nag-uuling. Namimilis na ng mga bao ng niyog or bagol sa Bisaya. Sa amin, bagol, bao ng niyog, binibili nila. Ginagawa nilang uling yon, tapos yun yung binibenta nila. Parang buy and sell, pero meron silang tiyaga na ginawa, sipag na ginawa para lumaki yung value. Diba? Yung bao ng niyog, may mga farmer dinadala sa kanila. So, yun. Tapos yung iba naman, pag nagkupras kasi yung iba, talagang bugha-lugit kung tawagin sa amin sa Bisaya, yung isang buong niyog, hinahati na agad yan, tapos tinatanggal yung laman, tapos nilalagay sa landahan o niluluto dun sa lutuan ng niyog. Tapos yung pinakabao niya naiiwan. So yung iba naman, hindi na nila binibili. Nagsisipag na lang sila doon sa pagbabalat ng mga natitira na mga ano ng niyog. Diba? Kasi nandun pa yung bao nakadikit. So yun yung sipag nila, sobrang sipag. Although medyo maliit ang kita, pero maganda siya, diba? At least mayroon pa rin source of income. So para doon sa hindi naman talaga or sanay naman talaga doon sa bukid. So pwede siya as source of income. Kasi yung tsuhin ko naman, ang ginagawa niya, siya, yun, tagabalat siya ng niyog kasi ang daming niyogan sa amin.
So siya ang kinukuha, bulag yung tiyuhin ko pero napakasipag. Yun yung kinabubuhay nila, no, ng pamilya niya, yung anak niya. Marami siyang anak, pero buhay na buhay sila kahit bulag siya. So yun yung ginagawa nila. Nagbalat siya ng niyog, so binabayaran siya noon. Minsan nga nakaka-1,000 sa isang araw o higit pa. So depende kasi siya. Nandun na yung ano niya nandun na yung linya niya kasi di siya nakakita. Pero dadalhin niya lang siya doon sa area kung saan nandun yung mga niyog. So, ayun, balat lang siya ng balat ng niyog. Yung focus niya, nandun lahat. So, wala siyang ibang iniisip, nandun lahat. Kaya mas mabilis din yung trabaho niya. Kaya mas nakakarami siya. Depende sa dami. So, mas malaki din yung kanyang kinikita pag mas marami. So, yun yung option din. Tapos yung iba naman, ang ginagawa nila, kapag nakikilinis ng mga niyugan, di ba? Nagbabayad din yung arawan or per oras. Sabi nga, minsan 50 pesos per hour. So, pag abot siya ng 8 hours, so 400 pesos. May mga ganun, malaki-laki na rin. So, may mga kanya-kanyang pamamaraan din. Medyo mahirap lang talaga. Tapos, kasabay nung farming, kasabay ng pag-alaga ng hayop. Or yung iba, nakikikopras. Yun, maraming ano din. Tapos yung iba naman sa palaya, nakikiani. So, may part sila ng palay, may magkain na sila. So, may kanya-kanyang pamamaraan. Sa amin naman, ang ginagawa namin sa ngayon, itong tindahan naman, may sari-sari store kami na nandun lang din sa bahay namin nakadikit. Tapos, nagsimula lang kami nun sa 8K hanggang ngayon, siguro nasa 2 to 3 years na siya. So, sa ngayon, lumaki na siya ng lumaki kahit nakumukuha pa rin kami doon ng pampakain. Pero minsan nga lang, pag medyo may naibibentang baboy or biik doon nilalagay din sa tindahan, binabalik-balik lang din, umiikot lang. Pero nabubuhay kami. Nabubuhay yung mga magulang ko doon. Kasi ako, nagtatrabaho ako for 10 years sa isang kumpanya ng CCTV. So, yun yung work ko. Tapos yung parents ko, binibigyan ko ng puhunan. So, yun yung nagiging pinaka-main source na rin nila sa tindahan. Tapos, minsan, dinadagdagan ko rin pag medyo palugi yung tindahan. So, yun yung technique namin. Kapag ka may extra, so may naidadagdag doon sa tindahan. Mula doon sa pinagbebentahan ng mga alagang hayop, mga baboy, ganun, mga biik. So, yun yung mga pamamaraan din namin sa probinsya. Tapos yung meron din kami mga barako, meron kaming 3 barakong baboy. So, yun din, nagkakaroon kami ng mga biik dahil doon. Minsan nga, sa isang linggo, merong minsan may 3, diba? Minsan 5 pa, nagpapababa ng kanila mga baboy dun sa mga barako. So, kapag nanganak naman yung mga baboy nila, meron kami isang biik. Kung yung biik ay nagkakahalaga na ng 1.5, diba? 1.5, 2.5, depende kasi minsan magaganda yung biik, mas mahal. So, yun, kung sabihin natin nakaka-20 lang sa isang buwan, kasi marami kami mga kapitbahay nag-alaga ng baboy, nakatali lang sa ilalim ng puno, mga inahin lang yung mga inalagaan nila. So, ang ini-invest namin yung mga barako, pero meron din kaming inahing baboy. So, dun sa barako pa lang, meron na kaming, kapag nagtutuloy-tuloy na may nagpapababa, so meron kaming nakukuha every month. Dahil minsan, binabayaran lang din nila yung biik, yung part nila. Or minsan, pag kinuha yung biik na ibibenta namin. So, maganda rin kitaan kung sabihin na natin na tuloy-tuloy yung tig-5 nagpapasampa doon ng sa isang linggo. Pagsapit ng isang buwan, so meron na tayong 20. Kung tig-1,000 yan, 20,000 na yon. So, yun yung paraan namin. Pero hindi rin naman kailangang isagad din yung mga baboy na mga barako. Kasi posibleng makakasama rin sa kanila, mga yayat din sila or hindi rin magiging productive. So, may mga may mga panahon lang na gano'n. Pero minsan medyo wala din. Minsan may ilang buwan na wala din. So, may mga gano'n lang din. So, yun yung mga nakatulong din sa amin sa pamumuhay namin sa bukid. Kasi dati may palayan si Papa, nagpapalay siya. Kaya lang, medyo siya, talagang malaki gastos. Tapos, malaki rin yung parang wala rin siya halos kita. Yung gastos niya doon sa palayan, pag binenta yung palay, minsan mas mababa pa. Hindi siya nagkakaano. Kaya ang ginawa ni Papa, yung pinsan ko muna ang pinapatanim niya. So, muna siya. Nagpaalaga muna siya ng palayan. Tapos kami, doon lang muna kami sa mga alagang hayop. Yun yung mga focus namin. Tapos tindahan, nabubuhay na rin naman kami so far. Yung mga magulang ko. So, yun yung malaking tulong din sa amin. So, ako kasi, lumaki din ako sa probinsya noon na wala rin namang trabaho as employee ang parents ko. Farmer purely ang tatay ko. Tapos yung nanay ko, ganun din, farmer. Tapos may lang si Papa, may sideline lang minsan natin na yung nag-aayos ng yung mga nagatabas na mga kahoy na ginagawang bahay. So yun yung ginagawa niya dati. Tapos yung mama ko,
ay doon nag-aalaga ng baboy. So, yun. Yun yung tuloy-tuloy na. Kung saan si Papa pag may work, pag umaga si Mama yung nag-aalaga ng baboy, ng baka, kalabaw, tapos ganun din sa hapon. No, si Mama ang nakatoka doon sa farming na ginagawa namin sa mga alagang hayop. At si Papa doon sa pang-araw-araw naman na pangangailangan. So, ganun yung namin noon. Yun yung pamumuhay namin nung medyo bata pa ako. Eh, yung tatay ko, hindi pa nakasubok din maging employee. Kaya sa ngayon, kahit, sa tagal niya na rin sa farming, medyo nagsawa na rin siya. Pero sa akin kasi, ako nagsawa naman ako sa employee, mas gusto ko na sa farming. Kaya mas pinapa-improve ko na itong farming. Pero tatay ko, na-enjoy niya pa rin naman hanggang ngayon. Pero talagang hindi maiwasan na medyo nainip na rin siya kasi sobrang nandun na siya sa buong buhay niya. Diba? Nasa farming na siya. So kaya yung palayan, giniba muna, iba muna yung nagtanim. Tapos sa mga alagang hayop na muna kami. Yung tatay ko. At yung magulang ko, nanay ko. So yun, ang daming mga pwede rin natin gawin dito sa farming na makakadagdag din doon sa source of income. No? Kung meron naman pagkakataon, kasi karamihan sa atin ngayon, mga magulang natin ay farmer, pinapaaral naman nila tayo, kahit makatapos tayo ng high school, pwede na rin naman tayo mag-apply, so pwede na tayo as employee, tapos meron din tayong sideline na mga alagang hayop, para meron pa rin pagkain yung pamilya natin. Kasi kapag final time natin agad, nagsisimula pa lang tayo, ang mangyayari, mauubos din, maibenta natin lahat. Pag walang ulam, yung mga manok na uulam din natin. So, mas maganda, may kasabay talaga na ibang source of income habang nag-aalaga ng hayop. Or kapag malayo tayo, pwede natin paalagaan muna doon sa pamilya natin. Kung meron tayong pamilya na nasa probinsya, tayo ay nasa abroad, nasa probinsya yung pamilya natin. So, makipaalaga muna tayo doon. Simulan muna nila, konti-konti muna, para meron tayong sandalan. Pag uwi natin, may mahabang experience sa probinsya na once na may problem, so meron na tayong sandalan kung magfo-focus na tayo doon sa pag-aalaga ng mga hayop or paggugulayan natin. Kasi marami rin talaga, hindi natin masabi na sure na yan 100%. Kailangan talaga pag nag-farming ka, talagang focus ka, tsaka mo siya, ibigay mo talaga ng diskarte yung mga dapat mong gawin. Kasi maraming nalulugi, ang dami nga nag-comment yung mga may mga minsan meron akong content tungkol sa duck farming, kumikita ng ganito, ang daming mga nag-comment na sila daw lugi naman daw, hindi matutuong ganyan. So may mga sinasabing gano'n. Pero yung mga interview natin naman na nag-aalaga din ng hayop, nag-aalaga ng mga itik, kumita sila ng malaki, kumita sila maganda, kasi may sarili rin silang diskarte. Although hindi lahat ng mga farmer nakukuha natin yung diskarte nila kasi yun ay talagang, yun kumbaga yung pinakatimpla nila na ayaw nila masyadong i-expose. No, may mga ganon kasi na talagang pinaghirapan daw kasi nila. So, hindi nila yun ini-expose. Kaya tayo, kung nasa farming tayo, mas maganda, gawan din natin ng paraan. Pero ako, kung mayroon ako technique na nalalaman, ini-expose ko rin talaga kasi gusto ko marami tayo na matuto dito sa farming at magkaroon ng magandang source of income. Kasi ang goal natin dito, ang mga farmer, dapat pa-onlarin natin yung pamumuhay ng farmer para dumami lalo yung pagkain at lumawak lalo itong farming. No, at marami magka-interest lalo dito para mapalago natin. Dahil kung marami naman tayo nag-alaga ng hayop, marami tayong farmer, so syempre mapapaunlad natin itong farming at mas gumanda yung ekonomiya natin sa Pilipinas. Parang tulungan lang din to Kung mapansin natin, maraming mga umuunlad din, maraming mga yumayaman, maraming mayayaman talaga na mga foreigner dito sa Pilipinas. Bakit? Kasi sila din nagtutulungan. Kung halimbawa, ito ay may business itong isang foreigner. No, ang ginagawa niya, ang kinokontak niya rin para magtrabaho dun sa business niya. Halimbawa, may contractor, construction company. So, ang kinukuha niya rin, kung may ibang lahi niya, yung kalahi niya rin ang kanyang kinokontak para magawa ng kanyang bahay or kanyang project na pinapaayos. So, nagtutulungan sila. Kaya may project lagi itong kabila. So, sila lang din nagtutulungan. Kaya talagang lumalago yung business nila. So, tayo sa farming, kung magtutulungan din tayo, mapapaunlad din natin to. No? So, ayun. Di naman natin masisisi din ang iba kasi may naman talaga. May kanya-kanya rin naman tayong pananaw. Diba? May kanya-kanya rin tayong pamamaraan. Pero napakarami rin. So far naman sa mga napupuntahan ko, sinishare din nila yung kanilang pamamaraan. Halimbawa, yung iba, no, ginagawa nila, pinapakawalan yung mga itik sa mga palayan. Although medyo matrabaho lang talaga, ang investment na ginagawa nila, nagbayad sila ng tao, imbis na ipambili nilang feeds, tao ang binabayaran nila para magbantay dun sa mga maraming itik nila sa palayan. No, kaya lang ang problema pag tagtanim na,
So, doon na naman mapapagastos ka ng feeds kung kailangan mo ng feeds. Or, ang iba naman, nanguha sila ng mga, kung marami kang mapagkuhanan ng mga leftovers ng mga palay, diba? Kapag nag-aani kasi, may mga tira-tira dyan ng mga palay, yan yung tinatsaga ng iba, kuhanin yan, sinasako-sako nila yan. Tapos yun yung binibigay nila doon sa mga alaga nila, mga itik. So, may gano'n. Yung ilan naman, nangungulikta ng mga reject na gulay, reject na prutas, doon sa mga palengke. So, yun yung pandagdag rin nila sa pampatuka. Yung iba naman, nagtatanim ng asola. So, maraming mga diskarte, may kanya-kanyang diskarte talaga na kung titingnan natin, mahirap lang talaga matrabaho. Pero tulad ng sinasabi ng karamihan, kung gusto natin na umunlad din, kailangan din talaga natin na maggawa ng extra pa na trabaho. Kailangan natin ng additional doon naman sa mga pag-market na natin, para mapaganda yung market natin. Halimbawa, marami tayong mga nagbebenta, kailangan din natin ng additional value doon sa ating produkto. Halimbawa, yung egg na binibenta natin, meron tayong katapat, ang pagbenta nila ay normal lang na pagbebenta. Tayo, kung pinapakain natin yung mga itik natin din ng mga natural na pagkain, so pwede rin natin dagdag sa market yon. Value rin yun doon sa natin, i-value natin na itong aking itong mga produkto ko, pinapakain ko sa aking mga alaga itong mga natural na pagkain. Kaya mas healthy ito. So may mga ganong may mga ganong value din na ginagawa. Tapos yung iba ginagawa nila para mas lumaki pa yung value ng kanilang produkto. Imbis na egg lang, ginagawa nilang balot, ginagawa nilang itlog maalat. So marami silang mga diskarte lang talaga, kanya-kanyang diskarte. Maraming diskarte, maraming paraan din na ginagawa. Yung ilan naman, pag umaasa tayo dun sa mga middleman, yung mga kumukuha lang dun sa area natin ng produkto natin para ibenta, so ang naman nun, medyo mura ang bili nila. Pero kung direkta natin sa consumer, dalhin natin sa palengke, dalhin natin dun sa Tiangge, or benta natin online, mas maganda kasi direkta na tayo dun sa consumer. Hindi na tayo dumadaan dun sa mga sa mga middleman. Hindi na yung tipong bibilhin niya para kumita siya. Tayo na mismo direktang nagbenta para kumita tayo. So doon na mismo sa consumer yung mga kumakain na mismo ng produkto natin, para kahit papaano maibebenta din natin ng tamang presyo. Hindi yung nababarot tayo na sabihin natin sila na susunod. So kapag direkta sa consumer, kung mapansin natin, papunta tayong palengke, magtatanong na lang tayo doon sa mga nagbebenta kung magkano. Hindi yung tipong yung nagbebenta magsasabi na magkano bili mo, 'di ba? Pero kapag nasa bukid ka, kapag nasa farm ka, madalas ang nangyayari diyan, yung bibili siya yung magsasabi ng presyo. Ikaw na may-ari ng alagang hayop, ikaw yung magtatanong magkano bili mo, 'di ba? Pero kung tayo ang nagdirekta na sa consumer, tayo na magsasabi ito yung presyo ko. So nasa kanya na kung bibili niya o hanap pa siya ng iba. So ganun lang. Or yung iba tumatawad konti, so pwede pa rin pagbigyan yan kung kaya naman doon sa presyo. So, may kanya-kanyang, tulad ng mga nababanggit natin, may kanya-kanyang diskarte na kapag dinagdagan pa natin ng value, dinadagdagan pa natin ng trabaho, may dagdag din tayo na income. Or kapag nag-alaga tayo ng hayop, nagdagdag tayo ng time dun sa alaga natin, may malaki din chance na mas maganda yung paglaki ng mga alaga nating hayop. Nag-focus tayo dun sa mga tamang pagbibigay ng pagkain, tamang pagbibigay ng care sa kanila, di ba? Kasi, ang problema din dito sa mga alagang hayop, minsan, ito yung mga pinaka-common na problema, yung pagkakasakit, namamatay, nauubos. Or yung iba naman, ninanakaw, yung iba naman, kinakain ng ibang hayop. So, di ba, yung iba naman, hirap silang palaguin, hirap yung produksyon dahil mabagal yung pag-produce ng itlog, or mabagal yung pagpaparami. Hindi naglalandi yung alagang hayop, so hindi rin napaparami. Yung iba naman, yung ano pa bang mga problema dito sa sa farming, itong market naman, nung meron na silang maraming produce, wala naman silang babagsakan. So yun yung mga nagiging challenge. Wala namang bumibili. So yun, kaya dito kailangan tiyagaan talaga, kailangan mong tiyagain. Kung magpaparami pa lang ng hayop, kailangan mo nang tiyagain yan, kailangan mo na ring hanapan ng mga solusyon doon sa mga posibleng mangyari. Yung pagkakasakit, hanapan mo ng solusyon. Yung market, tingnan mo kung ano yung pwede mo pang gawin para mapalago yung market, para mas maganda yung pagbebenta mo. Sa amin naman, ang ginagawa namin, so ito ay based sa experience din namin, ang ginagawa natin ay nagbibigay kami ng vitamins. Dahil doon sa tulad na nabagit natin, may mga problema minsan na yung pagkakasakit, di ba? Mahinang immune system ng alagang hayop, mahihina sila.
no, mahinang produksyon. So ang ginagawa namin, solusyon, ito ang ginagawa namin solusyon dahil meron naman ng mga makabagong mga technology, makabagong pamamaraan na na-apply na doon sa mga alagang hayop. Although ito ay matagal na din, 5 years na siya doon, more than 5 years na siya, no, na namamayagpag, lalo na sa Mindanao area, ang daming mga gumagamit ng King's Vita Plus sa Mindanao area, no, dito sa Visayas, ganoon din, at dito sa Luzon, dito na rin yung distribution nito, kaya ang dami na rin mga gumagamit dito. Actually, dito sa amin, kami rin ay nag-online din nito, cash on delivery, so ang dami rin nag-order sa amin. No, maraming mga nag-order sa amin at maraming bumabalik din nag-order ulit kasi nasubukan na nila, na nagustuhan nila dun sa alagang hayop nila. So, you know, saka sa mga agri-vet stores sa area natin, pwede rin tayo mag-inquire dyan dahil meron din ito sa mga agri-vet stores. So, available to sa mga agri-vet stores nationwide. So, ayan, ang maganda dito sa King's Vita Plus, meron na siya nung mga kailangan ng mga alagang hayop talaga. So, at saka ang daming alagang hayop ang pwede natin mabigyan ito. Yung manok natin, pabo, yung mga pato natin, gansa, mga baboy natin, kambing, baka, kalabaw, yung mga buntis namin kambing, binibigyan pa rin namin nito. Napakaganda niya dahil ang ganda rin naman ng mga ano nito, ang ganda din naman ng mga nutrients na meron dito. Yan, meron na siya multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3, enzymes. Yan, ang daming sangkap. So, ito lang yung lagi kong, bubuksan ko siya. Ito siya, powder siya. No, powder siya. 100 grams na powder ang laman niya. Ito naman, hinahalo lang doon sa pagkain or pwede rin doon sa inumin ang mga alaga nating hayop. Sa akin nga, tinatansya ko lang Kasi wala naman siyang overdose. So, tinatansya ko lang ang paghalo doon sa mga pagkain or inumin ng mga alaga naming hayop. Wala siyang overdose. At ito mismo, registered siya sa Bureau of Animal Industry. So, King's Vita Plus ang pangalan niya. So maraming common siya sa isip natin minsan yung Vita Plus kasi narinig ko dati yan, may nag-offer sa akin yan. Iba yung Vita Plus na natin sa mga online na yung Vita Plus na yung mga yung networking. Iba yon. Iba naman itong King's Vita Plus, ito ay namamayagpag sa Mindanao area sa Visayas para doon sa mga alagang hayop to. So nabibili siya sa mga agri-vet stores. At ito mismo, registered siya sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA-PM 18099. Yan, rehistrado sa Bureau of Animal Industry, kaya safe na safe dito ang mga alagang hayop natin. At talagang binabalik-balikan to ng karamihan ng mga gumagamit dito doon sa mga alaga nilang hayop. O, paano ba naman nandito na yung mga sangkap na kailangan? Yung ibang mga farm na malalaki, nabibigay sila ng tamang nutrisyon, meron silang mga sukat ng tamang nutrisyon. Pero sa atin, kung tayo backyard farmer, hindi na natin kailangan pa na meron pang mag-check lagi. Kasi nandito na nasa powder na, ihalo na lang doon sa mga pagkain o inumin ng mga alagang hayop na mabibigyan na natin ng maayos na nutrisyon ng mga alaga natin. Mas maliliksi, di ba? Mas malalakas sila, mas matitibay laban sa sakit. So, yan yung gustong-gusto ko dito sa King's Vita Plus. Dahil ang dami niya ng mga sangkap. So, ito palang composition niya dito. Meron siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, yan, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine, probiotic. Ang dami na ang sangkap niya. Diba? So, kaya ito yung talagang pinagkatiwalaan ko rin kasi tulad na nabanggit natin kanina, rehistrado siya mismo sa Bureau of Animal Industry. At ang daling ihalo, ang daling ibigay sa mga alagang hayop at talagang safe na safe pa kasi walang overdose. Halo lang sa pagkain or pwede rin doon sa inumin. Yung mga nagpapakain ng mga alternative na patuka, pwede rin haluan yan. Yung mga nagpapakain ng feeds, pwede rin halo. No, doon sa mga inuminan, pwede rin ihalo. At ang matipid din. Kasi ito, isang pakete, isang ganito. Yan, isang paketeng ito, 100 grams na siya. Pwede na ito maihalo sa isang sakong feeds. Kung naka-feeds ka, 50 kilos, pwede mo na siya maihalo. At daily siyang, pwede siya ibigay daily. No, sa amin, daily. Para sigurado, lalo na pag tag-ulan. So, para safe na, para mas malakas talaga immune system nila. So, ayan. So, daily binibigay yung King's Vita Plus sa alaga naming hayop. Tapos, ayan, tulad na naman natin, napakadaling gamitin. Doon sa tubig naman, per kutsara, kahit or 5 grams, pwede na 5 grams, halo mo sa 4 na litrong tubig or 1 galon na tubig. So, napakaganda sustansya na doon sa mga alaga natin. 5 grams na nito. 100 grams to. So, pwede maghalo up to 20. 20 na halo doon sa mga pagkain ng alaga nating hayop. Diba? So, napakaganda niya na doon sa mga alaga natin. At mas, pa tayo. Mas may kampante pa tayo kasi meron tayong binibigay, may ginagawa tayo para dun sa pagpapalakas ng immune system ng mga alagang hayop.
So, ayan. Nabibili sa mga aggregate stores at meron din sa amin cash on delivery kung ayaw mo na lumabas doon sa inyong bahay. Pwede ka mag-PM sa amin. No, pinapadala namin ito cash on delivery mismo. So, ayan. Via LBC. So, yun. PM lang kapag gusto niyo mag-order sa amin. So, maganda sa amin na kayo mag-order para makasigurado kayo. Kasi ang dami rin naming, siyempre, nagsisilistock din ako kasi nagbibenta ako. Kaya gusto ko sa amin na kayo mag-order. So, ayun. Pero talaga na pagkita natin kung ayaw nyo naman kasi dito may shipping fee, syempre. Kung ayaw nyo naman may shipping fee, doon kayo sa mga aggregate stores. Dahil meron din ito nabibili sa mga aggregate stores. At yun, napakaganda niya para sa mga alaga nating hayop. Yan, King's Vita Plus na vitamins. Doon naman sa mga nagtatanong, sabi nila, salita dyan tungkol sa tungkol sa farming, sa pagpaparami ng alagang hayop. Marunong na kami yan, problema namin pag nagkasakit. So ayan, ito, pinapalakas ang immune system para hindi magkasakit. Pero kung talagang may sakit yung alaga mo, nalampasan ka, diba, talagang nagkasakit. So yun, Panamox naman ang binibigay namin dyan, Panamox Forte. Kung meron, yung mga alaga mo, yung merong bulutong, laway-laway, coryza, fowl cholera, yung mga, yung mga biik mo dyan na may lagnat, may sipon, may ubo, o may diarrhea. So Panamox Forte ang gamit namin dyan. Yan, Panamox Forte, nabibili rin yan sa mga aggregate stores. No, Panamox ang pangalan niya. Wala lang akong box dito. So yun yung mga ginagamit din namin. So yung mga manok na yung nanghihina na manok, may mga sugat, di ba, yung manok mo galing sa laban sa ruweda. So yan, pwede mong bigyan ng Panamox Caplet naman. Yung Caplet kasi itsura siyang parang capsule, no? Ganito itsura niya. Parang capsule lang itsura niya. So halos ganito. Yung Caplet yon ganito. Yung naman, yung Panamox Caplet ganito. Pero pagka Panamox Forte, no, ganito naman siya, naka-powder siya. Panamox Forte yun. Yun yung ihalo natin sa tubig na inumin nila, pwede. So, at yun yung ibigay natin sa mga may sakit nating alagang manok or alagang mga biik. No, Panamox Forte. Yun yung napaka... sa pinuntahan namin ng mga aggregate, may mga gamot din sila, pero madalas ay tatlo lang yung sangkap. Itong Panamox Forte, kompleto to . Meron siyang amoxicillin, meron siyang Tylosin, meron siyang Carbocisteine at paracetamol. Yan, 4 ng sakap niya mismo. Meron na siyang Carbocisteine. 'Di ba? Kung may ubo man or anong sakit, no, nakadagdag siya para gumaling yung ating alaga. No, Panamox Forte ang pangalan nun. Na pwede natin ipainom doon sa mga malalaking manok, pwede rin siya. Sa mga maliit na manok, pwede rin. Lalo na yung naka-free range, na gusto natin, inom lang sila dun sa tubig kung saan may gamot. No, up to 5 days kami nagpapainom pag may mga sakit sila. So, minsan nga, pagka biik, yung mga biik, pagka pinapainom namin yung mga diarrhea, madalas kinabukasan gumagaling na rin. Yun yung based sa observation namin, sa experience lang din namin ito. So, lahat naman nababanggit natin ay based lang mismo sa experience namin ito. Pati itong King's Vita Plus, itong Panamox Forte, Panamox Caplet. So, yan yung mga ginagamit namin. Doon naman sa mga sa mga nagtatanong doon sa pampurga ng manok na napaka-epektibo, tinatanong nila ano bang magandang pampurga. So, sa experience namin, based pa rin ito sa experience namin, Worms to Go naman ang ginagamit natin na pampurga. Worms to Go kasi meron siyang albendazole plus praziquantel na rin. O saan po pwede natin siya ibigay kahit kumakain yung mga manok natin, busog yung manok natin, sa hapon pwede natin ibigay. No, pagkabigay kasi natin, so hindi na sila kakain, kinaumagahan, pwede na ulit pakawalan. Kasi sa hapon, di ba, pag naliligpit na yung mga manok, nakapatong na sila doon sa kanilang bahay, di ba, hindi na sila kakain ulit. So, ginabukasan, pwede na ulit silang kumain. So, yun yung maganda sa Worms to Go. No, kahit nabusog sila, pag uwi nila sa bahay, painumin mo ng Worms to Go, pampurga sa kanila. Yung mga 2 kilos pababa, kalahati lang ng Worms to Go. Tapos yung medyo malaki-laki, isang buong capsule ang binibigay namin, no, Worms to Go. Worms to Go, pangalan niya, Worms to Go. Yun. Nabibili rin yun sa mga aggregate stores. So, yun naman yung ginagamit namin. So, ayan, sinishare ko na rin lahat ng mga ginagamit namin. At doon naman sa mga passionate din dito sa pag-aalaga ng mga manok, yung mga panabong na manok. Minsan, maraming nag-alaga ng manok na, yung tsuhin ko nga, nag-alaga siya ng manok. Although hindi siya nagsasabong, pero mahilig siya mag-alaga ng manok panabong. Kasi na-enjoy niya lang. Lalo na yung mga nakatira sa, yung mga mataong lugar, diba, sa Metro Manila, sa Bulacan, kung may space siya na paglalagay ng manok. So, nakaka-enjoy rin kasi na, ano-anuhin mo yung manok mo, ganyan. Meron ka ring libangan. Diba? So, yung iba, gusto nila malakas yung manok nila para, kasi proud na proud din tayo pag nakita natin yung manok natin malakas. Tapos pag may bumili ng manok natin, no, may bumiling yung mga sabungero naman ang bumili. So, proud na proud tayo pag panalo yung manok natin. So, ang ginagawa naman nila doon, binibigyan nila ng akbang vitamins naman yung manok nila.
So, meron din tayong alam dyan na gamit, vitamins na ginagamit. Yung chewin ko, ito yung gamit niya rin. Ayan. Intenso Plus. CCO pa lang, nakaprepara na siya para panabong. Naka-Intenso Plus na siya. 'Di ba? So, ang daming vitamins na meron itong Intenso Plus din. So, ayan. Meron na siyang vitamins, minerals, electrolytes with CGF. Intenso Plus, water soluble siya na ihalo natin sa tubig, inumin nila. So, sa amin, every 3 days, ganyan, nagpapainom. So, every 2 days, ganyan. So, ito yung ginagamit natin na napakarami na rin mga sangkap. So, meron na itong vitamin A, vitamin B1, vitamin B6, vitamin B12, vitamin D3, vitamin E, vitamin T3. Yan, sodium citrate. Niacinamide. Tapos, ascorbic acid. Yan, CGF, sodium chloride, zinc, sulfate, calcium, potassium, dextrose, anhydrous. So yan, at ang dami pang mga sangkap niya. So iba medyo hindi ko na masyado mabasa. So yan, ang dami niyang sangkap na talaga makatulong sa mga manok natin, mga sisiw natin ito. Intenso Plus ang pangalan niya, pang sisiw. Kahit nga sa pabo, sa gansa, sa manok, sa mga sisiw, pwede rin ng Intenso Plus. Yan, Intenso Plus, ito yung mga ginagamit din namin doon sa mga sisiw namin, maging sa sisiw ng pabo, Intenso Plus. Or pwede rin ang King's Vita Plus naman. At doon naman sa mga malalaki na manok panabong na talagang pina-formulate natin as manok panabong, pangmalakasan, Intenso Power Stag naman yung para sa mga stag o bayong-bayong. Ayan, ito naman yun. Intenso Power Stag sa mga stag or bayong-bayong. Ito naman yung itsura niya. Ito. So, sa amin, yung tatay ko, meron siyang manok panabong. So, minsan every 2 days, ganun, nagpapainom siya as maintenance. Yan, intenso power stag para sa stag o bayong-bayong na manok. So, yan. So, ito yung binibigay niya para mas lumakas yung mga mata, mas malakas, mas malalakas yung, mas maliliksi, kumbaga. Tsaka mas matitibay yung kanilang mga muscle. So, yan, mas malakas yung muscle nila. Doon naman sa mga pinaprepara na natin na manok, Intenso Premium naman. Ito yung napakaganda rin, no? So, yan, Intenso Premium. Ito naman yun, no? Manok panabong pa rin siya. Intenso Premium para doon sa piniprepare na natin na manok panabong, no? Intenso Premium. Na kung saan ito may vitamins, minerals, B-complex, plus ginseng, no? Yan, Intenso Premium. So, ang dami niya pang sangkap din. Yan, vitamin B1, vitamin B6, vitamin B12, ascorbic acid, magnesium sulfate, ferrous sulfate, zinc sulfate, calcium pantothenate, potassium iodide, Korean ginseng. Ang dami niyang sangkap. Kaya talagang prepare yung manok natin. Ang style naman ng mga ilan sa mga gumagamit dito, habang piniprepare nila, tapos kapag isasabong na, siyempre hindi na nila pinapainom yun ng vitamins. Kapag piniprepare pa lang, bago ang laban, ito yung ginagamit nila. Intenso Premium. So, ayan. So, para naman doon sa mga may alaga mga pet, King's Vita Pet naman, pwede natin bigyan niya ng King's Vita Pet naman na vitamins ng ating mga alagang pet. So, mga pet natin na ibon, pet natin na rabbit, pet natin na aso, pet na pusa, King's Vita Pet naman po pwede natin ibigay sa kanila. So, ayun. Ano pa bang ma-share natin? So, yun yung mga pamamaraan natin kanina nababanggit na pwede nating gawin, pwede rin nating magiging other source of income sa mga bukid natin, lalo na kung sanay naman tayo sa bukid, at yung pag-aalaga ng hayop na mas maganda, start small muna tayo para dahan-dahan natin palaguin. Pagka lumago na, hayahin na tayo. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Ayan, happy farming! Ka-farming angat ka, Sir Jid, ng ka-farming angat Yun na. ka. Ayan. Hayahay! O, diba? Hayahay ang buhay. Pag naka-farm. Wala na naman ako. O, yan. Aham. Okay, palihog lang. Kumalma ka, throat. Diba? Iba talaga, no, Day, no? Si Sir Jid, kung magsalita siya, is parang, alam niya talaga yung pinagsasalita niya. Kasi based lahat yan sa mga Yes. experiences niya sa bukid, dyan sa Pulangko. So, Yeah. So, for you, for the information of all, hindi ganun kadali ang farming, ha. That's why, si Sir Jid may mga disclaimer every time na pag ganito gusto mo, dapat ganito, di ba? At least you have your options na
dapat timbangin mo muna yung mga bagay-bagay before you dwell or you go for it. Just like you want na mag-alaga ng mga baboy, so yung mga considerations niya is mahalang feeds, pero may option naman siya na pwede naman ito. Alternative. Diba? May alternative. Kung tawag nito, medyo mahal ang mga pwede naman ganito, diba? Yun ang maganda. At least, yung pwede kang pumili ano yung mas maganda or mas sulit para sa iyong iyan. At least man lang, pag itry mo siya, gusto mong simulan, may mga options kang pwedeng subukan, pwede mong ma-try na baka pwede sa'yo. And that can help you on it. Sa mga gusto mo, mga plano mo, if ever you will venture sa farming o mag-venture ka naman sa agriculture. Yan. Corrected by. So, ayan, I hope po na meron po kayong mga natutunan at nakukuha na mga pwede ninyong i-apply sa inyong goals of farming ngayong 2023. So, for more info tips, for more inspiring stories, like nyo lamang po ang ating Facebook page, AgriSenso sa Agrikultura. Ganun din ang Ka-Farming Angat Ka Facebook page. And of course, don't forget also to share and like our content, our episode for today para naman ay mas marami po ang makakaalam ng good news when it comes to farming. Diba, Nay? Yeah. Yes, ang daming good news sa farming. Actually, aside from you will earn, farming is good for your health as well. Diba? So marami siyang good for your stamina, good for your, tawag nito sa iyong nervous system and all that can help strengthen more your immune system. Diba? And you have somehow, yun ang na-research ko the other day na, aside pala sa kikita ka, may mga other good things na palang na-share sa iyo ang farming. And syempre, isa na doon is you can help build that food security on your community or on your family itself. Ayan. So, kesa bumili ka pa ng mga gulay, mga hayop na pwede mo namang makuha from your farm where you can cook that one aside from selling sa iyong mga kliyente. Ayun. So, good luck sa inyo sa inyong mga planong pagpa-farming at tawag ito, pagbebenta o pag-alaga ng mga hayop for this year 2023. Ayan. Try siguro natin ang rabbit, baka swerte alagaan. Kasi nga year of the rabbit. Diba? Pero pang-pet lang talaga siya para sa akin. Baka ito na din yung time na pwede ka nang kumain ng rabbit. Depende po talaga yan sa usapan, no? Depende sa aking, yung hindi mo alam na rabbit siya. Yun yung way na makakain ka ng rabbit na hindi mo alam na rabbit siya. Oh my gosh. I'm kind of scared. Pero pa talaga I'm kind of scared. Ay nako, ewan ko saan pa umabot tong ating usapan at anong klase pagkain ng rabbit na naman ang ipakakain nila sa atin. Magbababay na kami. Ayan. Maraming salamat po mga suki natin, Luzon, Visayas, and Mindanao sa inyo pong pagsama sa amin ngayong araw na ito sa ating programa. Hanggang bukas po ulit. Ayan. Maraming salamat. Ito po si Inday Bajang. At ito naman po si Clara Tita. Bukas po ulit mga ka-AgriSenso dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa. AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Maraming salamat! Thank you! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.